Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, gagawa po tayo ng simpleng bringhe. Ito pong dish na ito ay sikat sa mga Kapampangan, lalo na sa mga handaan. So, ito po, start na po tayo at ito po ang ating mga ingredients. Mantika, chicken cubes, turmeric powder, asin, pamintang durog, ginayat na luyang dilaw, sibuyas, bawang, tubig, pasas o raisins, red bell pepper, green peas, chicken gizzard o balunbalunan, coconut milk, at syempre po ang ating malagkit. Ilalagay ko po sa description box ang complete details po ng ating mga ingredients at start na po tayo magluto.
Ito na po mga kasimple ang ating finished product. Ayan. Simpleng Bringhe. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.